Good morning guys! Bagong paligo po tayo ngayon. Sabi nga ni Erica Imbang, fresh from the farm. So ang lulutuin ko ngayon guys, kung sa Bisaya kasi ang tawag dito is ano lang po talaga, macaroni salad. Pag dito sa Maynila, kailangan mong i-specify kasi pag sinabi lang macaroni salad, iba yung nasa isip nila, yung parang chicken. So ang gagawin ko is sweet macaroni salad. So ang lulutuin lang natin is yung macaroni. Ito lang po. Siguro, ang ano nito nasa half hour or 30 minutes. Or, pag naluto na siya, ayan, pwede na nyo nang hanguin. Kaso, pag kasi ito guys, pag na-overcook siya, hindi siya masarap. So, kailangan tama ang timpla, tama ang luto para masarap. Kasi pag nag-overcook, talagang hindi na siya masarap. Hindi siya masarap kasi lata na siya. So, ang pinaka-main ingredients guys ng macaroni is ito, pasta, ay macaroni elbow ang ginamit ko, yung medyo malalaki. So, dalawang fiesta. Depende rin po sa gusto nyong gamitin kasi marami namang brand po ito eh. Then, dalawang mayonnaise. Pero ito, hindi siya yung lahat magagamitin. Depende rin sa panlasa mo. So, maybe ang gagamitin ko is isang ganito, tapos kalahati. Kalahati nito, 1.5. Kaso kasi ang nabili malalaki. Then, yung dapat ang gagamitin is kaong. Kaso, yung asawa ko kasi ayaw ng kaong. So, ang ginawa ko, ang binili namin is nata de coco. Ito, nata de coco, ang kulay niya is white. Yung red. Tapos yung green. Para maganda ang kulay. Huh? Hi guys! Naputol kanina. Pangalawang video ko na to kasi yung isang video ko, nag-error yung mic, parang hindi maganda yung pakinggan yung salita ko kanina, mga parang may sound effect, ewan kung sound effect na yun. So dito na tayo, ulitin ko na lang. Ang ulit na ko lang yung pangano. So, tsaka siyempre yung lasa niya dapat masarap. So, dalawang Alaska. Pero ang gagamit ko nito siguro nasa isang ganito tsaka kalahati. Dalawang Nestle cream. Isang pasta. Ay, isang pasas. Hindi ko alam kung nasama ko na to. Ulitin ko ulit to. Tapos, din cheese. Ano lang siya, yung ganito lang yung size niya. Tapos, i-cubes nyo po siya guys. So, yung water, para dun sa macarons, ito. So, water, then lagyan siya ng asin, saka oil. So, pag kumulo na yung yung tubig, ilalagay na natin to. So, dapat tama lang yung luto nito kasi pag nag-overcook, sabi ko nga nung kanina, malata at saka hindi na siya masarap. Saka yan guys, na kasi nag-error kanina, so yan, nilagay ko na yung asin, saka yung mantika. Yung asin, isang kutsara, ay hindi, konti lang pala, hindi abot isang kutsara. Tapos yung mantika, isang kutsara nilagay ko. Kasi ang lulutuin po natin is 1 kilo. So antayin ko siyang makulo. Pag makulo na siya guys, ilalagay ko na po yung macaroni elbow natin. So antayin natin. Ayan, may extra guys. Ayan guys, ang ating mga fruits. Then, ang paswerte. Then mamaya, magluluto si Ma'am C ng kari-kari. Magluluto siya ng kari-kari. Mamaya siguro mga bago mag-12. So
So, ayan guys. Kumulo na. Kumulo na yung tubig natin. So, ilalagay na natin yung macaroni albo. Ayan guys. Nakahawak yung isang kamay ko guys sa cellphone. Para magdahan-dahan tayo. Woo! So, ayan guys. Ayan natin siyang ipapakain. Hindi ko pa na ano lahat kasi wala akong kasama. So, lagyan na natin. Pwede rin ito ubusin. Puro ubusin ko na lang. Ubusin ko na lang guys ha. Yan guys. Na ano na natin. Ayan o. Antayin natin siyang maluto. So, kanting kulo na lang siguro na kasi mainit na yun. Yan guys. Malambot na. Drain natin muna. Yan guys, nakadrain na siya. Ang dami pa na nito. So yan guys. Yan na natin. Oh, good job. Nagako. Yan guys, condense. So ito, kailangan natin i-drain. Drain natin yung drain natin guys yung nata muna. So next, itong nata. Drain na siya guys. Drain ko na siya. Yeah. Yan, mix nyo lang. Mix lang. Then, ito na. Nestle cream. Nestle cream. Ayan, Nestle cream guys, dalawa. Guys, alawin natin siya ng mabuti. Para gatas niya tsaka yung Nestle cream. This guy, mayonnaise. So, lagi nakamix lang siya. So, next natin guys, yung cubes. Cubes na 8 inches. Pwede rin siyang ano, yung, ano tawag niyan, mother? Shredded ba yun?
Basta guys, kung yung timpla nyo mas matamis, pwedeng dagdagan. Yung kami, di ganun ka matamis. Tama lang. Sa tama yung timpla niya. Guys, tapos na po yung ating macaroni salad or sweet macaroni salad. Diba guys, madaling lutuin lang. Pakulong mo lang yung macaroni ulit, i-mix-mix mo lang lahat. Yan guys, sinikman ko kanina, ang sarap. Sarap. Hi guys! I'm done! So sa mga nakapanood dyan, thank you for watching. Please don't forget my YouTube channel, Leorin Olisea. Happy New Year guys! God bless!